Nagumumong tayo itatapno lagi pen tayo. Nagumong tayo, tapno lagi pan tayo, ti panakabautisar ni Jesus. Kan kastama ti panakabautisar tayo, anak nuan panagyaman. Nagumumong tayo itatapno lagi pen tayo. Nagdial daw ang nagdukat ti langit, kat Espiritu ti Diyos may maba kan Jesus, akas iti lang ati may sa kalapati, kat nangagtitimag ti Diyos. Nagumumong tayo itatapno dayawan tayo ken pagyamanan tayo ti Diyos, agsipot tayo ayatin ken ipatpatig na tayo. Managbasulin ka ken Jesus, ken ragsak mo din ka magunod, akas tari gagay bumarod, nakamamtua di agibus, ken Jesus, si kanto di sana kanang, ken Jesus, nakamamto di ka sila, nagpasul ka di ka natngalan, sa pulang at ipamakawan, kinasulin ka masarakan, namamamamalakamang, ken Jesus, si kanto di sana kana, ken Jesus, nakamamto di ka sila, inasaan kan ka sakit, ken ni Jesus din ka isanggit, saksakan at iin kakapten, ken liwat iin na iten, ken Jesus, si kanto di sana kana, ken Jesus, nakamamto di ka sina, datay ovejas sa pipalaw, itiyapo nga agayaywan, intunin natay masarakan, ragsakin na iparangarang, ken Jesus, si kanto di sana kana, ken Jesus, nakamamto di ka asina. Kararag tayo. Patpat gaming nga pumi, agyaman kami ita tibileg mo nga tigtignay kada kami. Ita. Tanabalin nan mi manen ti may agdayaw ken ka. Bendisyonam kuma iti pastor mi ang mangiburay kadagiti sasaom. Pakawanen na kami kuma kadagiti basbason mi iti padami atat tao. Kang runaan ken ka. Datoy ti talekken kararag mi. Amen. Diyos diya'y langit, dayawan ka, pag-aryam ka ti, isuti tumten, pag-ayatam lang, pagbiyagan ni, kasi diya'y langit, dito'y daga.
adut suliso, inalat nakam, isalakan na kakinadakes, ipagaryam pagkakabalinkan, dayaw ken kahukwamamin. Amen. Good morning! Sige nga. Maliban sa mga Ilocano talaga, huwag niyong ituruan na, huwag kayong mag-coach. Ano ang ating sungbat? Ano ba talaga yung kantang ito? Sa sungbat after the opening prayer. Kayong mga Ilocano, huwag niyong i-coach yung mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. O Diyos di langit, O God in heaven, pagaryam ka di sa tidumteng, your kingdom come. Pagatam lang ti pagbiyagan mi, we live through your will. Oh. Anong sinasabi nito? Ito yung ito po yung Lord's Prayer. Kaya lang sa halip na Father in heaven, Ama di langit, ang ginamit natin dito, O Diyos di langit. Ito po yung Lord's Prayer. Nasanay kayo na ang ginagamit nating response after prayer ay yung spirit song, ang tune. Pero simula nung first Sunday, ang response natin for the opening prayer ay isusunod natin kaagad ang Lord's Prayer sa Ilocano. May ilang mga paalala lang po para sa atin. Una-una, mga kapatid, ang buwan ng Enero ay Bible Month. Buwan po ng Biblia. Ating pinagdiriwang ang pananampalatayang Kristiyano na nakabase sa salita ng Diyos. Kasama sa ating pagdiriwang po ay ang public Bible reading and Bible or New Testament distribution sa huling Sabado po ng buwan na ito. Sa last Saturday of this month, magkakaroon po muli ng public Bible reading dyan po sa harap at magdidistribute ulit tayo ng mga New Testaments. Alam na po natin ang gagawin natin dyan. So, Bible readers and gospel evangelists or street evangelists and Bible distributors, maghanda-handa na po kayo. Pangalawa, sa last Sunday ng buwang ito po yung ating Bible Sunday. And we will be having our, tulad ng nakagawian na natin, yung Bible enthronement. Sana kahit na, pero dapat every Sunday Sana sa ngayong Bible Month, dalhin naman natin yung ating Biblia. Tuwing linggo nga sana, dapat dinadala natin yung ating Bible. Sa pagkakawari ko, lahat tayo mayroon ng Biblia, di ba? Last year, tinanong ko kayo kung sino ang wala pang Biblia. May 7 yata na nagtaas ang kamay, kaya pinapunta ko sa office last year.
at binigyan ko sila ng Bible. Ket pagkakalam ko, lahat ng pamilya dito meron ng Biblia. So, pwede po ba simula ngayong Bible month, dalhin po natin ating Bible every Sunday. Especially sa last Sunday, sa ating Bible Sunday, lahat po kayo magiging bahagi po sa processional. So, hindi lang po yung choir, lahat kayo, habang nakagano ng mga Biblia ninyo, papasok po tayo lahat bago kayo pupunta sa inyong mga upuan. Pabalik tayo. So, last week yan, last Sunday and last Saturday of the month, third Sunday, which means sa darating na linggo na, ito rin, next Sunday po ay ang National UMYF Sunday. Sa buong Pilipinas, ipagdiriwang ang linggo ng mga kabataan. At dahil dyan, ang ating pong speaker ay isang kabataan at ang mangunguna sa ating pagsamba ay mga kabataan. Maririnig din po natin ang mga patutuo ng ilan sa mga kabataan na dumalo sa ating Christmas Institute. So, ipanalangin po natin sila at ganoon din po, ang special offering natin next Sunday ay para sa pundo ng mga kabataan. Pakitingnan po ang inyong mga katabi, mga nasa harapan at nasa likuran. Meron po bang bagong mukha dyan o meron po ba kayong hindi kakilala dyan? Sige nga, tingnan nga ninyo, mayroon ba kayong hindi kakilala? Kung meron po kayong hindi kakilala, pwede po bang puntahan nyo at kilalanin nyo, kamayan nyo? Alam ko, mayroon kayong hindi kakilala dito eh. Kaya pwede po ba tumayo kayo, puntahan nyo, habang kinakanta natin ang Oh, I Love You with the Love of the Lord. Teacher Cathy? I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love. For the last time. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Palakpakan natin ang Panginoon, mga kapatid. Yes, I love you with the love of the Lord. Batiin din natin lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang karawan sa linggong ito. Sino-sino bang mga birthday celebrators natin? Blessy Jane Corpus, Gavin Paul Guevara, Jeffrey Cagente, Marita Billy, Shuning Alfaro, Zain Joy Ramos, Ashley Sabayle,
Manolo Miguel Domingo Marcos Gray Hermoso, Michelle May Vasquez pa, Imelda Mayandok, Laarni de Asis, Freya Velasco Salvador de la Cruz, Oscar Melenche Jr., kano-ano kaya ni Ate Ruth to, no? Wendell Steve Enosina Eunice Galas. Meron pa po bang ibang nagdiriwang na kalang birthday dito na hindi na pangalanan? Do we have any other birthday celebrators here? Wala po. Sa lahat po ng nagdiriwang ng kalakarawan, pati po yung mga nasa online, happy birthday po sa inyo. Ang dalangin ko nawa, pagpalain kayo ng patuloy ng ating Diyos, ipagkaloob nawa ng Diyos ang inyong mga kahilingan at yan nawa ang kanyang regalo sa inyong pagdiriwang ng napaka-espesyal na araw sa buhay niyo. Ating ngayong tunghayan ang alay na kanta ng ating mga bata. Salita ng Diyos, naroon ang kanyang utos, upang ang buhay ay maging maayos, araw-araw siya'y sundin ng lubos. Halinang mga bata, awitin ang bawat tipik ng Biblia. Baguhin ang buhay, ibigin ang kapwa. Buksan ang puso kay Jesus. Labanan ang tukso. Ipangaral sa lahat ang asa ng kanyang tulong. Okay, ganda. Kaya mga bata, lagi tayong magbasa ng Biblia.
baguhin ang buhay. Ibigin ang kapwa. Buksan ang puso kay Jesus. Labanan ng tukso. Ipangaral sa lahat. Asahan ang kanyang tulong. Baguhin ang buhay. Ibigin ang kapwa. Buksan ang puso kay Jesus. Labanan ng tukso. Ipangaral sa lahat. Asahan ang kanyang tulong. Okay, ganda. Kaya mga bata, lagi tayong magbasa. Lagi tayong magbasa ng Biblia. Sige po, pwede bang lahat na ng mga bata dalhin dito sa harap? At ang sila'y may panalangin. Laging magbasa ng Biblia, yun ang kanta ng ating mga bata. Sige po, tayo manalangin. Nasa harapan po namin, Panginoon, ang mga batang ito na inyong ginamit upang sa ganon na ipaalala sa amin ang kahalagahan ng pagbabasa ng Biblia, ang iyong banal na salita. Salamat po sa mga paalalang ito na bigay ng mga batang ito. Salamat din po sa buhay nila. Dalangin namin ngayon, Panginoon, sila ay inyong basbasan. Patuloy na tulungan sa kanilang pag-aaral, sa kanilang paglaki, sa kanilang bawat akbang, sila ay inyong ingatan. Ganon din ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nag-aalaga at nagmamahal sa kanila. Pagpalain sila. Gamitin mong simbahang ito ng bawat isa sa amin upang sa ganon, ay lalo pang mga pangalagaan ng mga anak na ito, lalo-lalo na sa kanilang paglago sa pananampalataya. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Atin ngayon yung pagkalobating special offering para sa Rebuilding the Temple Project. Tayo manalangin. Narito po, Panginoon, ang aming mga alay para sa hangarin na ma-rebuild ang sanktuaryo ng NAX. Basbasan mo mga alay na to, Panginoon.
makapagbigay galak nawa sa iyong harapan at sa iyong kalangitan. Gamitin mo mga ito upang sa ganun. May sa katuparan ang hangaring ma-rebuild ang simbahan. Basbasan mo rin mga anak mo na nagkalob sa mga to. Patuloy mo silang pagpalain. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Ti panakaibasa ti nasantuan na surat, masarakan ni ti Isaiah 43, verse 1 to 7. Pastoy ti kunana. Israel, kuna ti Apo ang namaraswak ka. Saan ka nga agbuteng sa lakniban ka, nawagak tinagan mo, kukwa ka. Noglasat ka kadagiti adalem akarayan, addaakeng ka. Di kanto parmiken kadagiti pakariribukam. Numagnaka iti apoy, di kanto mauram. Di kanto man ano kadagiti nakaro pakasuotam. Tasyak ni Yahweh a Diyos mo. Tinasantuan na Diyos ti Israel amang isalakan keng ka. Yawat kunto ti Ehipto tapno mawayawayan ka. Yawat kunto ti Utopia ken ti Seba. Yawat kunto dagiti nasyon tapno maisalakan dagiti ti biag mo. Napateg ngamin keng ka, napateg ngamin kanyak gaputa itan o ka ken ayateng ka. Di kagbuting tada keng ka. Pagawidik to dagiti tattaom, manipod iti kadaywan apaset ti daya ken laod. Bilenek to ti amyanan palubosan na ida. Ibagak to iti abagatan at di na igawid ida. Palubosan nyo nga agsubli dagiti tattaok, manipod kadagiti adayo adaga. Manipod iti amin asuli ti lubong agawid da. Isuda dagiti tattaok, pinaraswak ida tapno, daydayaw dak. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder tayo ti panakaibasa ti nasantuan nga Ebanghelyo. Ti Ebanghelyo segun ken San Lucas. Nabuhayan ng loob ang mataong sabik sa pagdating ng Christ. At inakali na lang si John ang hinihintay nila. Sinabi ni John sa kanilang lahat, "Binabaptize ko kayo sa tubig, pero may dadating na mas makapangyarihan kaysa sa akin. Ni hindi nga ako deserving magtanggal ng sandals niya. Babaptize niya kayo sa Holy Spirit at apoy. May hawak siyang kalaykay para ihiwalay ang ipa sa mabutil. Tapos, igagather niya sa bodega ang wheat o trigo, pero susunugin niya ang mga ipa nito sa apoy na hindi namamatay." Nang mabaptize na ni John ang lahat ng mga tao, nagpabaptize din si Jesus. Bumukas ang langit habang nagpe-pray si Jesus at bumaba sa kanyang Holy Spirit sa anyo ng isang kalapati. At may boses na narinig galing sa langit, "Ikaw ang minamahal kong anak na nagpapasaya sa akin." Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Dayo Ti ka may may paikeng ka, paikeng ka, Heso Hesus Kristo Kristo nga nga Apo. Apo. Naragsa sa rita, dahil di panagbiag na. Ni Cristo ken gloria na, ken di medaya
mensahe ti kanta, babaen ti Nax UMC Choir.
Thank you, choir. Friends, today we celebrate the baptism of the Lord. Ating ginugunita ang pagbibinyag kay Jesus. Kung kaya't, dahil ginugunita natin ang pagbibinyag kay Jesus, tayo naman ay tinatawag na ating alalahanin ang ating mga pangako nung tayo'y nabinyagan. We are being called or be reminded of our baptismal covenant. Ang isa sa pinakamagandang nangyari sa simbahan nung nakaraang dekada, for the past 2 decades actually, or more. Mahigit 2 dekada na ang nakakaraan. Sa pamagitan ng pag-uusap ng Vatican, ng Roman Catholic Church, at ng World Methodist Council, ito yung organisasyon ng lahat ng mga Metodista sa buong mundo. Sa kanilang pag-uusap na nagaganap lagi sa Vatican, meron silang isang napagkasunduan. Anong napagkasunduan nila? Actually, tayong nauna pagkatapos sumunod na yung ibang mga simbahan. Ang napagkasunduan nila ay ganito: kinikilala ng simbahang Romano Katoliko ang binyag ng Methodist Church, and in return, kinikilala rin ng Methodist Church ang binyag ng simbahang Roman Catholic. Anong kahulugan nito or anong implikasyon nito? Lahat ng mga bininyagan sa Methodist Church ay tinuturing ng simbahang Katoliko na totoong Kristiyano at binyagang Kristiyano. At ganun din, lahat ng mga nabinyagan sa Roman Catholic Church ay kinikilala ng Methodist Church na totoong nabinyagan na Kristiyano. So, napakahalaga po nito. Bakit? Ibig sabihin nito, sa harapan ng Diyos at sa harapan ng bawat simbahang ng 2 simbahang ito, lahat tayo'y pantay-pantay. Hindi na mahalaga kung anong simbahan ka napapaloob. Sabi ng simbahang Katoliko at ng Metodista, lahat tayo pare-parehong mga Kristiyano. Dati-rati kapag may isang hindi Katoliko na nagpapakasal sa simbahang Katoliko, binibinyagan mo na siya ng pare. Pero ngayon, bawal na. May batas ang simbahang Katoliko, tawag dito ay canon law, na nagbabawal sa mga pare na binyagang uli ang mga nabinyagan na sa simbahang Metodista. At sumunod na rin yung ibang mga simbahan. Ganon din, sa aming mga pastor, bawal na bawal sa amin na binyagan muli ang sinumang nabinyagan na nung bata pa sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Kasama na dyan yung mga nabinyagan sa simbahang Roman Catholic. Bawal na bawal po sa amin yon. Ang sinumang pastor na magbibinyag uli sa nabinyagan na ay maaring matanggal sa kanyang pagiging pastor. Ganon po kabigat yun. Bakit? Kasi para bang sinasabi ng pastor, hindi totoo ang Diyos na kung kanino ka nabinyagan. Hindi totoo ang banal na espiritu o ang espiritu na iyong
tinanggap nung ikay nabinyagan, malaking kasalanan po yun. Yung pagsasabi ng isang pastor na, huwad ang Diyos na gumalaw sa buhay ng tao nung siya'y nabinyagan. Kaya't ang daming nagtatanong, Pastor, matagal na silang dumadalo sa simbahan. Bakit di mo pa sila binibinyagan? Bakit ko sila bibinyagan? Nabinyagan na sila nung bata sila. Maliban na lang, kung nung bata pa siya, hanggang ngayon ay hindi pa siya nabibinyagan. Ang ginagawa natin upang sa ganun ay maging bahagi sila ng Simbahang United Methodist Church, ay yung ginawa natin na mag-undergo sila ng confirmation at membership class. Pagkatapos ay tatanggapin natin dito, lulod sila dito, at tatanggapin bilang miyembro ng Simbahang Metodista. At yung paggamit ng tubig sa kanila, hindi sa ulo, kundi dito sa noo, yan ay simbolo ng kanilang pagpapanibago ng kanilang baptismal covenant or pangako na sila'y magiging tapat na alagad ni Kristo. Ngayon mga kapatid, sa ating pag-alaala at pagdiriwang sa pagbibinyag kay Jesus, lahat tayo inaanayahan na magpanibago sa ating pangako nung tayo'y nabinyagan. Sa ang lumang Kristiyanong simbahan ka nabinyagan noon. Amin tayo ket maawis amang pabaro iti katulagan tayo, iti nabunyagan tayo. Sa di naman nga iglesia, tinakabunyagan tayo. Hindi mahalaga kung ikay nabinyagan sa simbahang Katoliko, sa simbahang Pentecostal, or kung saang simbahang Kristiyano. Hindi mahalaga yun. Ang mahalaga na binyagan ka sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, at sa araw na to, ikaw ay naanayahan na gawin mo muli yung iyong pangako nung ikay nabinyagan, o ikay pangako ng iyong mga magulang nung ikay nabinyagan, na ikaw ay tatalikod sa mga kasalanan at mabubuhay bilang alagad ni Kristo. So, mamaya po sa closing hymn natin, kayong lahat ay naanayahan na mag-renew ng inyong baptismal covenant. Pipila tayo dito sa gitna at gamit ng tubig, ititrace ko ang cross sa inyong noo habang sinasabing, remember your baptism and give thanks. Alalahanin mo ang iyong binyag at ikay magpasalamat. Muli, inuulit ko, hindi ko kayo bibinyagan. Binyagan na kayong lahat. Ipapaalala lang sa inyo na kayo'y binyagang Kristiyano. Pansinin po natin ang ating ebanghelyo sa umagang ito. Yung kwento, napakaiksi dito sa ebanghelyo ayon kay San Lucas, yung kwento ng pagbibinyag kay Jesus. Pero sa ibang bahagi ng ebanghelyo, halimbawa sa Matthew, Gospel of Matthew, we have 13, 14, 15, 16, 17, 5 verses. Dito sa Luke, ang iksi 3 verses lang. Dito naman doon naman sa Mark, 3 verses din. Verses 9, 10, and 11. Pero kahit na gano'n, kung pagsamasamahin natin yung kwento ng pagbibinyag ni Jesus, ayon sa Ebanghelyo ni Mateo, Marcos at Lucas, makikita natin ang mga sumusunod. Una, ang pagbibinyag ni Jesus, or sa pamagitan ng pagbibinyag ni Jesus, pinapakilala ng Diyos ang kanyang sarili sa atin. In Jesus' baptism, Jesus revealed Himself to us. Nakita natin ang pagbibinyag ni Jesus kay Juan Bautista. Hindi ito isang ordinaryong pagbibinyag. Ito ay isang pagpapakilala ng Diyos mismo sa kanyang sarili sa tao.
Habang bininyagan si Jesus, bumukas ang langit at bumaba ang Espiritu Santo sa anyo ng isang kalapate. Narinig din ang tinig ng Diyos Ama na nagsasabing, "Ikaw ang aking anak na minamahal, sa iyo ako lubos na nalulugod." Mga kapatid, ang pangyayaring ito ay nagpapakita ng malalim na koneksyon ni Jesus sa Diyos Ama at ng kanyang misyon bilang anak ng Diyos. Ito ay isang pagpapatotoo sa kanyang pagiging banal at ang kanyang pagiging handa na isakatuparan ang kalooban ng Ama. Sa ating sariling pagbibinyag, tayo ay tinawag din bilang mga anak ng Diyos. At sa ating pag-renew ng ating baptismal covenant, ay isang pag-alaala at pagpapatibay sa katotohanan ito. Ito ay isang pagpapahayag ng ating pagnanais na mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos at maging mga instrumento ng kanyang pag-ibig sa mundo. Ngayon, ang tanong, kung tayo ay mga anak ng Diyos, paano natin may papakita ito sa iba? Dapat nating ipakita ang ating pagiging anak sa pamamagitan ng ating mga gawa. Pero paano? Una, sa pamamagitan ng ating pagiging mapagpatawad. Let us be forgiving. Kapag sinasabi natin na tayo'y mga anak ng Diyos, kapag sinasabi natin na tayo'y mga nabinyagang mga Kristiyano, dapat ginagawa natin kung ano ang ginawa ng Diyos Ama sa atin. Tayo'y dapat maging mapagpatawad. Mapagpatawad sa mga nakasakit sa atin, gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa ating mga kasalanan. Anong sinabi ni Jesus sa panalangin na itinuro niya sa mga alagad? At patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Kapag di tayo marunong magpatawad, paano tayo patatawarin? Balewala ang pagsasabi natin na tayo'y mga binyagang Kristiyano kung di naman tayo marunong magpatawad. Learn to forgive. Sabi ni Saint Francis, it is in forgiving that we are forgiven. Or sa kanta, it is in pardoning that we are pardoned. Sa pamamagitan ng ating pagiging mabait at mapagpakumbaba, iwasan ang pagmamataas at pagmamalaki at maging mapagpakumbaba sa pagkikitungo sa iba. Sa paggawa ng kabutihan, maghanap ng mga pagkakataon na magawa ang kabutihan sa kapwa kahit sa maliliit na bagay. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pasasalamat sa Diyos. Kahit sa isang maliit na bagay lang. Kay Jesus nga yung pagbibigay lang ng isang basong malamig na tubig sa isang nauuhaw, malaking bagay na yon. Ang tinuturo ko noon sa mga discipleship groups na binuo ko, Covenant Discipleship Groups or CDG, maging lifestyle sana natin yung paggawa ng mga simpleng kabutihan. Hanggang sa yung simple nagiging malaki at malaki ng palaki. Paano? Sabi ko sa kanila, kapag ikaw ay kung gusto mo talaga maging tunay na alagad ni Jesus, maging mabait ka sa iba. Show a little bit of kindness.
Kapag may nakita kang bata na gusgusin dyan at nangangailangan ng pagkain, kung meron ka namang biskwit o tinapay sa bag mo, ba't di mo ibigay? Naalala ko pa hanggang ngayon, may isang bata, kasama niya ang kanyang mga magulang kumain sa McDonald's. Sa labas ng McDonald's, bago pumasok, sinalubong sila ng matanda, humihingi ng kunting barya pambili ng pagkain. Hindi nila pinansin yung matanda. Pagpasok sa McDonald's, nag-order na yung mag-iina, yung pamilya. Tapos, sabi ng bata, tatlo lang sila, pero sabi ng bata, order pa po tayo ng isa. Akala naman ng magulang, dalawang kakainin ng bata. Nung dinala na yung order sa kanilang lamesa, kinuha ng bata yung isang order, lumabas, ibinigay sa lola. Tuwang-tuwa yung matanda, sabi niya, meron na akong ipapakain sa aking mga apo. Napakasimpleng bagay. Isang maliit na bata, nagpakita ng kabutihan sa kanyang kapwa. Sa Covenant Discipleship Group, isa sa mga nire-require sa mga magiging miyembro ng Covenant Discipleship Group ay bawat araw maghanap yung mga miyembro ng kapamaraanan upang makapagpakita ng kabutihan sa iba. Purposely. Tapos pag sila'y nagtipon-tipon, once a week, magre-report sila. Anong kabutihan ang nagawa mo sa nakaraang linggo? Hindi upang magmayabang, kundi upang it's an accountability. You give an accounting of how have you been as a disciple of Christ for the past week. Yung ating visiting team ay hinati ko sa dalawa. Tiglima na lang. Dati, 10 sila. Tapos pang 11 ako, pang 12 si Phil. Maliban sa medyo mabigat na rin para sa dadalawin na pakainin o meriendahin kami. Pero mas na ang intention ko ay para gawing 2 Covenant Discipleship Group, yung visiting team. Later on, mayroon kami may kanyang session, yung 2 grupo, at gagawa kami ng covenant. Anong lalamanin ng covenant na to? Paano ka magiging mabuting alagad ni Kristo? At syempre, may training na rin sila, paano mag-lead ng devotion, paano magdasal, paano mag-lead ng, later on, Bible study. Upang sa ganoon, kapag nagdalaw kami, paminsan-minsan, sila yung magli-lead, ako'y tagapakinig na lamang. Mauna siguro si Ami doon. Yun ang training na gagawin ko sa mga members ng visiting team. And hopefully, hindi lang sa visiting team, kundi pati sa mga iba pang mga miyembro ng ating simbahan. So, daily show of kindness. Pangalawa,
Ang pagbibinyag ni Jesus ay isang pagtawag sa pagsisisi at pagbabago ng buhay. Sa Luke 3 verses 3 to 6. Mga kapatid, ang pagbibinyag ni Juan Bautista ay may kasamang tawag sa pagsisisi at pagbabago ng buhay. Si Juan ay nangaral ng isang bautismo ng pagsisisi para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Tinawag niya ang mga tao na magsisi sa kanilang mga kasalanan at tumalikod sa kanilang masasamang gawa. Pero nang binyagan si Jesus, iba. Ang pagbibinyag ni Jesus ay nagpapakita ng kanyang pagsunod sa pagtawag na ito kahit na siya ay walang kasalanan. Ito ay isang halimbawa ng kanyang pagpapakumbaba at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kahit na walang kasalanan si Jesus, siya ay lumapit kay Juan Bautista at sinabing, ako'y magpapabinyag. Subalit sa ibang ebanghelyo, sabi ni Juan, hindi ako karapat-dapat na binyagan ka. Ako nga dapat ang binyagan mo eh. Pero sabi ni Jesus, gawin natin kung anong nararapat. Kahit na wala siyang kasalanan, nagpabinyag siya. Upang sa ganon ay makita ng lahat ng mga tao ang pangangailangan ng pagsisisi sa kasalanan. Ang pag-renew ng ating baptismal covenant ay hindi lamang isang ritual. Ang gagawin natin mamaya mga kapatid ay hindi lamang isang ordinaryong ritual, kundi isang patuloy na proseso ng pagsisisi at pagbabago ng buhay. Kailangan nating suriin ang ating mga buhay at kilalanin ang mga lugar kung saan tayo nagkakamali. Habang tayo'y nakapila mamaya, susuriin natin ang ating buhay. Ano ba yung mga kahinaan ko? Ano ba yung aking mga pagkakasala, mga pagkakamali? At habang tinetrace ko ang cross sa inyong mga noo gamit ang tubig ng baptismal font, inyong sasabihin, Panginoon, tatalikuran ko ang kasamaan. Ako'y iyong iyo. Kailangan nating humingi ng kapatawaran sa Diyos at magsikap na mabuhay ayon sa kanyang mga utos. Ang pag-renew na ating covenant ay isang pagkilala sa ating pagiging makasalanan at sa ating pangangailangan sa biyaya ng Diyos. Ang pagsisisi ay hindi lamang pag-amin ng kasalanan, mga kapatid, kundi pagtalikod dito at pagbabago ng buhay. Ngayon, paano natin may sasagawa ang pagbabagong ito sa araw-araw? Sa pamagitan ng ating panalangin at pagninilay. Regular na panalangin at magnilay upang mas makilala ang ating mga kahinaan at mga lugar na kailangan nating pagbutihin. Sa pamagitan ng pag-aaral ng Biblia, maglaan ng panahon sa pag-aaral ng Biblia upang matuto patungkol sa kalooban ng Diyos at kung paano tayo mabubuhay ng ayon dito. Pag-amin ng mga kasalanan at paghingi ng kapatawaran sa Diyos at sa mga taong ating nasaktan at sa pamagitan ng pag-iwas sa tukso. Sasabihin natin, o tukso, layuan mo ako. Pero hindi. Ang tukso lagi nang lumalapit sa atin. Ang problema, habang lumalapit ang tukso, tayo naman sinasalubong natin. Ang sinasabi dito, pag-iwas sa tukso. Hindi yung paglapit sa tukso. Iwasan ang mga sitwasyon at mga taong maaring magtulak sa atin na gumawa ng kasalanan. Pangatlo at panghuli, ang pagbibinyag ni Jesus ay isang paghahanda
sa pagdating ng kaharian ng Diyos. Ang pagbibinyag ni Jesus ay naganap sa konteksto ng paghahanda sa pagdating ng kaharian ng Diyos. Si Juan Bautista ay nangaral ng pagsisisi at pagbabago ng buhay bilang paghahanda sa pagdating ng Mesiyas. Mga kapatid, ang pagbibinyag ni Jesus ay nagmarka ng simula ng kanyang ministeryo at ng kanyang pagtataguyod sa kaharian ng Diyos. Sa pamamagitan ng ating pag-renew ng ating baptismal covenant, ating pinapahayag ang ating pagnanais na maging bahagi ng kaharian ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagpipila natin mamaya dito, at ire-renew natin ang ating mga pangako nung tayo na binyagan, na tatalikuran natin ang lahat ng kasamaan at magbabagong buhay. Ito'y kapahayagan na gusto nating maging bahagi sa kaharian ng Diyos. Ito ay isang pagkilala sa ating tungkulin na ibahagi ang mabuting balita ng pag-ibig at kaligtasan ng Diyos sa iba. Ito'y pagpapahayag din na gusto nating ihayag, ibahagi ang balita ng kaligtasan sa iba. Kailangan nating maging instrumento ng pagbabago sa mundo at magsikap na mabuhay ayon sa prinsipyo ng kaharian ng Diyos. Ito ay isang patuloy na paghahanda sa pangwakas na pagdating ni Kristo. Mga kapatid, ang pagbibinyag ni Jesus ay isang mahalagang pangyayari na nagpapakita ng kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos at ng kanyang pagiging handa na isakatuparan ng kanyang misyon. Ang pag-renew natin ng ating baptismal covenant ay isang pagtulad sa kanyang halimbawa at isang pagpapahayag ng ating pagnanais na mabuhay ayon sa kanyang mga turo. Sa pamamagitan ng pag-renew ng ating covenant, tayo nagpapahayag ng ating pag-ibig sa Diyos at ng ating pangako na sundin siya sa lahat ng panahon. Kaya't sa linggong ito, sa araw na to, na ating pinagdiriwang inaalala ang pagbibinyag kay Jesus, tayo rin ay inanyayahan. I-renew natin ang ating pangako nung tayo nabinyagan. Na tatalikuran natin ang kasalanan, na tayo nagsisisi sa lahat ng ating mga kasalanan, na tayo'y mabubuhay na matapat na alagad ni Kristo, matapat na anak ng Diyos. Magandang umaga po sa atin at pagpapala ang sumainyo. Amen. Palangipay kadagiti pagkapulo karakari sagsagot ken pagyaman.
At to'y dagitoy asagot ingkam ipay dakan ka wapo. May ayo ka kadi ka dagitoy. Benedisyon ng dagitoy, pasantom dagitoy, tapno maarama dagitoy, agpaay ti panakay, bingay pay ti saom kan ebanghelyom kay tadado pa yung tao, kan panakay waragawag ti pagariam. Benedisyon ng, wapo di kitanak mo na ipay ka dagitoy. Magalak kanawa, Panginoon, sa aming mga alay. Gamitin mo mga to para sa kalawak pa ng iyong karyaan at kapahayagan ng iyong salta sa lahat. Basbasan mo mga anak mo na nagsibigay sa mga to, patuloy naman nilang tagapin ang pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Habang inaawit po natin ang ating himno, ating gawin ang pagpapanibago sa ating pangako nung tayo'y nabinyagan. Pipila po tayo dito sa gitna, at pag nasa gitna na po tayo, aking itatrace ang cross sa inyong mga noo at sasabihin, remember your baptism and give thanks. Pero bago po yun, pwede po ba tayo'y tumayo at manalangin? Sa oras na ito, Panginoon, na kami magre-renew ng aming baptismal covenant, lumalapit po kami sa inyo ngayon, Panginoon. Habang kami nagpapanibago ng aming pangako sa aming binyag, aming tinatalikdan ngayon ang anumang klase, uri ng kasamaan. Kami nagsisisi sa aming kasalanan, humihingi ng kapatawaran. Patawarin kami, Panginoon. Gawin mo kaming inyong mga alagad. Linisin kami sa anumang dumi sa aming puso, isipan at buhay. Nangangako kami muli na maging tapat na alagad mo mula sa araw na to. Sa ngalan mo, Kristo. Amen.
Tayo'y manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat tinuring mo kaming karapat-dapat na maging mga anak mo. Sa pamagitan ng aming binyag, nung kami bata pa, o di kaya nung kami unang mabinyagan, ipinagkaloob mo sa amin ang banal na Espiritu. Pinagkaloob mo sa amin ang espesyal na biyaya. Ginawa mo kaming bahagi ng iyong kaharian. Ginawa mo kaming mga anak mo. Maraming salamat po. At ngayon, aming inaalala ang araw ng kami na binyagan. Aming pinapanibago ang aming pangako sa binyag na tatalikuran namin ang anumang kasamaan, mabubuhay ng tapat sa iyo. Aming ipapahayag ang iyong kadakilaan at iyong salita sa lahat ng dako. Magiging mabuting alagad mo. Dalangin namin ngayon, Panginoon, ipagkaloob mong pagpapala, biyaya, kagalingan sa mga sakit na nararamdaman namin. Tulong sa lahat ng bahagi ng buhay namin na kami nabibigatan. Kung meron mang sa amin ang may pinagdadaanan sa pinansya, kalusugan, relasyon sa pamilya at sa kapwa. Kung meron man sa amin ang may pagdududa patungkol sa iyong pagmamahal at kadakilaan sa aming buhay, katapatan sa aming buhay, magliwanag ka, Panginoon. Gumalaw ka, Panginoon. Mangusap ka sa amin, Panginoon. Ako'y lumalapit para sa mga kapatid na narito ngayon. Kasama na po yung mga nasa online worship. Yakapin kami, Jesus. Yakapin kami, O Ama. Yakapin kami, O Banal na Diwa. Kayo lang ang aming kailangan, wala nang iba. Sa inyo, masusumpungan namin ang kagalakan. Sa inyo, masusumpungan namin ang kapayapaan. Sa inyo, masusumpungan namin ang kagalingan. Yakapin kami. Yakapin kami ngayon. Salamat po, O Diyos, sa pag-unawa, pagtulong, pagyakap sa amin. Salamat sa kapayapaan dulot mo sa amin. Salamat po dahil patuloy mo kaming minamahal, patuloy mo kaming minamahal. Sa panahon ito, Panginoon, isinasama namin sa aming panalangin ang lahat ng mga nagdadalamhati. Kasama na po ang mga kapatid na dumanas ng wildfire sa California at lahat ng mga biktima ng karahasan sa amandako na mundo. Tulungan sila iangat sila. Kalingain sila. Sa inyo namin sila iniaasa. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin pagsamo,
Amen at Amen. Kanya sukir kutin naik nabag sikalat makinwa kanya kordero ti Diyos ang Diyos na dakila ay mapagpatawad, mapagmahal. Ang Diyos na ating sinasamba ay maunawain anuman ang iyong pagkukulang, Kanya itong pupunan. Anumang pagkakamali at pagkakasala, kapag hiningi natin ito ng kapatawaran, ito'y Kanyang papatawarin. Anumang sakit na nararamdaman, ito'y Kanyang pagagalingin. Anumang pangangailangan, inya itong tutugunin. Kung kaya tumayo kayo, at sa inyong paghayo, ipamalita ito sa lahat ng dako, ipagsabi na mayroon tayong Diyos na mapagmahal, mapagkalinga, at nagpapagaling, kasagutan sa lahat ng pangailangan. At sa inyong paghayo, sumahin niyo ang pagpapala na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at Amen.